permitted. So, yan mga ka-vlogs, nag hover around muna natin ng 2 seconds. Now we're gonna go up. Saan ba height nito? Yan mga ka-vlogs, dito ito yung ating first flight. Gamit ko ay screen recorder dito sa 5 Samsung Note Ultra. Yan, hindi ko alam na experimental yung ginagawa ko rito pero seems to work naman. Yan, tingnan natin ang view. Ganda ang quality. Ayan, nawala. Yan, bumalik ulit. Yan, at habang nagko-control tayo ng drone natin ay titingnan natin yung mga settings. Yan, kanina. Ano yung diretso yung horizon niya. Yung bahay yung ka-vlogs. Diretso natin. Ayan, sa puntong ito mga ka-vlogs, yan, at pinifigure out natin. Magandang practice ang pag-fly ng drone dito sa Potensic Atom SE. Wala lang siyang gimbal doon sa camera, pero it's a good way of practicing your drone skills. Yan, kaya nabili ko to para pag-practicean ko muna. Kaysa pili ka ng Pro, mahal. Tapos masira mo kasi hindi ka skillful sa pag-control, masayang lang yung pera mo. So medyo ito on sale, was at $319 regular price. Yung Fly More combo, may dalawang battery siya, tapos meron siyang bag tsaka controller na ilalagay mo yung phone mo. So it's a good way of practicing your flying a drone. Yan ang ganda ng sandbanks dyan, tsaka yung tulay. Yan. Yan, sa puntong ito parang yan, mahirap. Ano ba? Nagre-record Hindi ko kaya alam yung kung saan yung forward, saan yung backward. So, tinifigure ko pa ang control, ano. Yan, at sawa naman ng Diyos at na-figure out natin kung paano control. Yan, slow forward. 65 meters. Yan. 3 meters.
Ayun, ang ganda. 61. Ayun. Picture natin. Vlogs. Yung river. Balik na tayo. Return. Ayan mga vlogs. Return. Ayan, nakikita ko na sarili ko. For beginner. Yan. Sa taas. Yan. Sa landing. Yan, sa puntong ito mga vlogs, hindi natin malaman saan tayo pupunta. Ayan, practice lang tayo mga vlog para ma-hone yung skills natin sa pag-fly ng drone. Ayan, masyadong maliwanag mga ka-vlogs. Ayan. It's a good drone. Okay. Sa puntong ito ata I was trying to figure out how to make it fly again. Yung dalawang joystick
pwede daw i-down Go against the light? The propellers will go around or will start to work, pero hindi nag-work na tinry ko, no? Yun. Yan, sa puntong ito try ko yung ibang mode sana na there's normal, yan, sport mode, yung mabilis ang pag-fly niyan, ang sport mode. Pero yung horizon niya hindi ata makontrol kasi yun nga, wala siyang gimbal. Ano lang, ano yun, electronics image stabilization, EIS. Kaya buo pa rin yung picture niya, pero yung horizontal niya is not a straight dahil nga sa gimbal wala. Yan, dyan at nawalang connection natin at nag-connect ulit. Yan, try ko yan yung mga ibang intelligent options like yung follow me mode o yung ano pa ba yung iba, meron siya mga headless mode. Yun yung headless mode, yung pwede ka mag left, right, forward, back ng hindi yung pan-north or yung sa camera lang ang forward, kasi sa hindi headless mode panahon is, natin ngayon. yung camera ang pinaka head mo, Pagkataas ng work, yung balikan lang tayo ng drone. straight Ayan mo. Yan, Gaano na siya. headless pa. Magka-land na. Mag side, mag left, right, Tingnan natin kung gaano ka. hindi Land yung din yan. susunod ka sa Ayan. head or sa camera. Yan, Medyo kasi ano, yung off. landing ata yan. So dito I was trying to land it manually without using the automatic return to home. So pwede mo left to right and then down. Yan mga ka-vlogs, galing. Ayan, nagbabaka sakali nga lang ako na ma-record yung voice ko na habang nag-screen record ako. Okay naman pala. Yan. Ayan, tinatry ko na naman na mag-try to connect to the drone by using the app. Ayan. Yan, maingay. Ayan. Tinitingnan ko kung ano yung mga settings na pwedeng gamitin natin habang fly ng drone. Stop recording. Diyan pala, no, pinifigure out ko kung paano i-stop yung screen recording.